That's it. it's finished ayan rinoon ko tsaka sinin ko siya cuz masyado na siyang ano yung dried leaves niya kasi 'di ba nagwinter so parang natuyo-tuyo na lagas din so i did the marketing so that i can propagate more guava trees or plants ayan so i have five. hopefully magroots and then makapag-replant ng panibagong puno ng guava Okay, so ito na nga guys yung ating uh, mother plant ng ating guava tree na naka-only planted in wine barrel pot Yeah, Yan, as you can see po, marami na siyang bagong leaves. Yan, bagong leaves and at the same time nagkaroon na rin po siya ng baby fruits. Ayan. So, uh, a few days ago I hand uh, pollinated them and uh, More here and up there. So, it's really time for the air layering to be removed from the mother plant. So that the energy will focus on the roots and on the blossoms. Ayan. Para hindi na mag-divide. Papunta dito sa roots at papunta sa taas. Ayan po. Late na nga po itong pag-tanggal uh, natin dahil marami na po siyang ugat. Hindi ko napansin agad. Hindi ko ba tinignan ng ano. Hinayaan ko lang siya. Busy din. Tapos ah uh, na, na ano ko ba, na wala ba sa isip ko na dark colored plastic pala yung, yung nilagay ko. Kaya hindi po nakikita yung roots. Pero nung kinapa ko, oh, ang dami-dami na palang ugat. Kaya ayan, tingnan po natin. Overdue. <laughs> Ito pa yung isa. Yeah, tapos yung tatlo, hindi ko pa nabuksan. Sa kabila, ayun, no. Oh, Na-open ko na rin yon So, ilagyan ko na muna ulit ng foil para hindi siya ma-dehydrate. Yung roots hindi ma-dehydrate while magkakating ako at mag uh, re replant na. Okay. okay. Sa indoor, parang indoor. Sa lanay namin. Yan. Yung maalala nyo guys, yung nakaraan, mga dilaw-dilaw na yung mga dahon kasi old leaves na yon. But now, look at all this uh, green, young, and uh, healthy leaves. Ayan, mga bago. Kaya na maganda kapag napupron sila dahil nagbibigay ng bagong sanga, mga bagong dahon, and of course, bunga. Ayan. Okay. Mother guava. Mother tree. Tatanggalin na namin yung ginawa naming uh, earlier ring, okay? Oh, finally you're free now. Thank you. Ma oh, thank you Mother Nature. So ito na po tanim natin. Oh, see those healthy roots. Ayun. May bago na tayong guava tree na itatanim. Oh. Good luck. <laughs> Ayan. O, diba? Nakalibre na akong bagong guava? Wala yung ano. Walang hormones. Nothing. No artificial uh, growth uh, whatever. It's just a natural way of propagating it. So, here it is, guys. Ito na po. See? Ayan si propagated uh, guava stem ready to be situated in this wine barrel container or planter. Alright, so ito lang po yon Tatanim natin. Medyo moist na po itong dirt natin. Ayan. Renepare ko na po yan. Ito na lang. Huwag po natin ibabao ng malalim. Okay? Para hindi mabigla. Alright. Good luck! Okay na siya! So, Bibiligan na natin. Although, the dirt is already moist. Alright, so one down. So, here it is now. There. O, oh, ba? Diba? Ganyan na siya. So, hoping that soon, magbibigay na rin siya ng sarili niyang bulaklak at bunga. Ayan. Next, we still have four to go. Yes! I'm wearing a mask because uh, when I miss, when I mix the dirt, ayan, I'm protecting myself when I mix the dirt because yung ano lumilipad na inhale ko po. So it's better to wear a mask. Even before the pandemic and every, you know, virus problem na yan, I already been using uh, a mask. It's time I mix the the dirt in the pot because very parang ano medyo sensitive po ako sa dust. Kaya yung pag na-inhale ko ay eh, kumakati na ilong ko tapos magkakasakit yung ulo ko. Kaya, ganun pa man, I love, I love to plant, I love to garden, I love to hold the dirt. <laughs> so yeah, and that's why I have this one. Plus, I'm wearing this because uh, to protect my skin. Charing, in-explain pa talaga, Char. So ito na siya, napuha na natin. Oh! Ngayon oh, so yung isa, ito naman yung isa. So yan, nagmamask po ako wala pong virus dito <laughs> pero nakamas lang na ako dahil po yun na nga pag lumilipad yung dust na amoy ko o na inhale ko ba aandar na naman yung sinusitis ko make sure talaga nakapag na, ano siya, hydrated siya natin Ayan. So, yan na po. O, di ba? Pretty! Ayan, dyan na yung lugar mo ngayon. Ayan, so nakadalawa na po tayo. Water is... Happy growing, girl! Enjoy your new place, okay? My guaba. Thank you. Mother Nature, ah, help my guaba trees na tumubo pa ng bongga. At magkaroon tayo ng maraming delicious, nutritious guaba fruits. Alright. So this is the third one. Nakuha ko na po yung dalawa kaya hindi na siya masyadong makapal. Pero ganun pa man, ayan, meron pang natirang tatlo. Yes. Kaya by the time na makuha ko na lahat, bababa na po ito. Kaya yung mga fruits ay nasa baba naman. Ayun, sige. O sige na. So lagariin natin ng maingat para hindi natin mabangga yung maliit na sanga na may bunga. Ayun! Yes! Tingnan natin. Yeah. Ang ganda ng root system niya. Malusog. Mm. Lipat na natin. Okay. Sprayhan ko siya ng tubig para hindi ko siya ma-dehydrate. Bago ko siya ilipat. Good luck kasi sa ano ko siya itatanim sa labas, sa ground. Hopefully, maka tribe siya ng mabuti. Tingnan natin kung saan yung mas maraming bunga in the future sa labas o yung nasa paso. Ang problema nito yung nasa labas, yung winter time. Kapag winter, yun ang problema. Baka maano siya sa lamig, yun. Sige, li, punta natin sa labas. Ayan, so ito po yung kanyang lugar. Good luck! Hari nawa, hindi ka maabonggang damage ng ano, ng winter time. Ayan. Bes, yung bagong niya dito sa taas, so talaga ang lusog, Katulad din doon sa iba, sa dalawa. Ayan so, na, yung ating pang tatlo. Okay po, this is our fourth. Ayan, ito na po yun siya. Ayan. So, undecided pa po ako kung saan ko siya ilagay. Sana po tayo doon sa labas, sa panlima. Okay po? Tara po doon sa panlima. Okay, yung pang fifth po, yung panlima o yung last na galing sa pinakataas na sanga, dito ko po siya nilagay sa labas next to Uh, Japanese plum, ayan. Bakit ko siya nilagay dito malapit sa isang puno? Eh, pwede naman sa ibang ayan, sa ibang party ng, ng yard, ano po. Pero, dito ko siya nilagay kasi po, um, for protection na rin po sa winter time. Dahil yung nakaraan na guwaba ko po dito sa labas, namatay po, hindi niya kinaya, yung extreme na coldness. Although, ano po, woody siya, kung hindi siya masyadong, hindi talaga mag-drop ng sobra yung, uh, temperature na hindi siya mag uh, freezing point, keri-keri naman. Pero hindi natin sigurado dahil nakaranas kami dito na nag-freeze din, kaya namatay po yung isa kong yung una kong malaki na parang kasing laki na nga nito, oh, ang tree na ito. Japanese plum po ito. So ito, lumalaban talaga ito sa winter kahit na ano, hindi siya affected. Affected lang siya sa langgam. Kaya nilagay ko siya sa tabi dito para ma-shade din siya, ma-protect din siya nito pag winter time. Ayan. So, for the meantime, ilagyan ko ng dahon ng ano dyan, oh, naka-shade. All kasi, syempre, katatanim. Although, ah, uh, kasi kinabukasan na po ito, yung tatlong na una, hindi talaga nag-drop or something. Ayan, ipakita ko na lang po sa inyong update. Ayan. Ayan, itsura. So, yan ay yung pang lima. So, ito na po yung vlog ko for today. Yung pagmamarkot at ang pag-air layer. Nakita nyo naman po mataba gulang na po talaga yung kanyang uh, sanga. Kaya, tsaka established na yung kanyang roots na ano, madali na lang siyang maka-adjust. Tsaka, ready na po yan sila mag-bear ano, mag, uh, ng fruits. Kasi matured na talaga sila. Yan. So, with that, thank you for watching. I hope na may natutunan ulit po kayo sa... Palabas ko pong ito. Let's grow our foods. Ayan, happy gardening po. And God bless. Alright? I-update ko po kayo sa mga susunod. Thank you for watching. And stay connected. Thank you po. Bye.